guys! Nag-ulan, ulan kayo. Ulan dito talaga kahapon at saka ngayon. Sunday, Monday. So, hindi kami makilala ni Lady. So, ang gagawin namin. Ay, look pala guys. Yung nabili ko kahapon. Nabili namin yung Mr. Kahapon. Promotion siya. Ano siya? Ano ba yun? Ilang ano ba ito? Basta naka-promotion siya kahapon. 500 lang siya. 530. Kaysa naman bilhin namin yung isang case kasi Mr. Nisa, nag-ano talaga siya, nag-ano talaga siya ng beer sa ref namin this year kasi kailangan ng katawan niya, sabi nung nagpa-check up kami sa kanya, kailangan niya yung wine. Kasi hindi siya alcohol, hindi siya mahilig sa rice, hindi siya ano. So need niya na carbohydrates kasi pumayat siya ng pumayat tapos nanghihina siya. So kaya ang alcohol down nakakatulong din minsan sa katawan. So bumili din siya beer kasi to. So nabili namin kahapon, promotion siya, binili talaga namin. So at least malaki naman siya, malaki sa mukha ko. So ngayon, ang gagawin natin is, nakabili kasi ako kahapon ng beef. So ang gagawin ko ngayon stove, hindi ko alam. Basta kung anong naisip ko, anong mailagay ko din ang gagawin. Basta maluto lang yung pagkain.